Good afternoon. Luzon, Visayas at Mindanao, nandito tayo ngayon sa Diwata Paris Overload sa Pasay City kay Idol Diwata, guys. So samahan nyo ako, guys, i-update natin ang sitwasyon ngayon. Tara. Hindi ko ma-tempo si Idol. Naginom? Hindi ko talaga ma-tempo, ano. Ito, guys, live tayo kay Diwata Paris Overload. So, yeah. Ayan, guys, live po tayo, guys, kay Diwata Paris Overload. Dito tayo ngayon sa Pasay City. Yan kung saan update ko kayo sa sitwasyon. So, sa kasalukuyan po, ayan, marami pa rin kumakain, guys. So, medyo lumit ang pwesto dahil may mga container na nandito. So, may parking pa rin. So, ayan. So, kung mapapansin nyo, meron pa rin dito. May mga kumakain pa rin. So, hindi totoo na sabi nila, wala na raw kumakain. So, tuloy-tuloy pa rin. Tuloy-tuloy pa rin, guys, yung mga kumakain, guys. So, para malaman ng lahat, mga kababayan natin, sabi nila na wala na raw kumakain dito sa Pasay. Pero hindi totoo yan, guys. Ito masasaksiyan natin na marami pa rin ang kumakain, guys. Sa kabila ng mga issue na pinasangkutan ni Diwata, tuloy pa rin ang negosyo niya. So, hindi lang natin matsyempuhan dito, guys, sa kanya. Hindi natin matsyempuhan si Idol. Pero kahapon daw nandito eh. So, kaya may mga kumakain pa rin. Ganun pa rin mga pagkain nila, guys. Diwata Paris Overload. Meron pa rin. At lutong bahay. Ito, may lutong bahay na sila, guys. Diwata Paris at lutong bahay. Ayan.
So meron pa rin silang dinuguan. May paksiw. Ayan, may lechong paksiw. Mayroong chicken inasal. So may fried chicken. Longganisa. May ginataang gulay. So may liempo. Ito yung, anong tawag? Dinakdakan ba yan? Dinakdakan, no? May dinakdakan. So, may adobo. So, malakas pa rin, guys. So, nandito yung soft drinks nila. Libre soft drinks to, guys. Bali, pag umorder kayo ng dito. Pag umorder kayo ng ulam, may kasama soft drinks. Meron pa rin siyang kasama soft drinks. Sa Paris lang. Unlike pa rin siya, may soft drink, sabaw. Sa lahat yon. Oh. Sa lahat ng ulam. Nasa kansilakan. Okay. So, yung pa rin, guys. So, ito yung nila, entrance na bar. Dito na nag-entrance, guys. Ayan, may mga kumakain pa rin. Dito na yung mga parking. Dito na yung entrance, guys. Kaya, may tindahan din yung maliit. So, ito yung soft drinks natin. Ito yung soft drinks. So, marami. Hey, pusa. So, ito pa rin. Natapos lang nila. Natapos lang nila, guys. So, marami pa rin kumakain, guys. So, ayan, shoutout sa mga kababayan natin. Shoutout. Shoutout sa mga kababayan natin. Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout. Ito yung mga kaldero nila. So, nag-mute tayo, guys. Nag-mute tayo kasi may sounds doon sa kabila. Ang lakas. Lakas, sana hindi tayo makatira. So, ito po ang update, guys. Ito po yung update ni Diwata Pares. At Lutong Bahay. Ayan. Ito na yung bago nilang mga pagkain, guys. Pares Magnet. Lechong Paksiw. Lechong Paksiw, guys, 130. Pares Magnet, 120. Fried chicken, 140. Meron ding gulay, guys, 100. Magnet yung sahog. Meron daw chicken inasal, longganisa. Ayan, meron din pork liempo. Paksiw bangos. Dinakdakan, 130. At dinuguan, 130. Lahat po yan, may rice, may soft drinks. Ayan, only rice, free, one soft drinks, only sabaw. So, ayan. So, ayan po ang update natin ngayon kay Diwata. Ito yung dating parking dito.
So medyo sumikip ng konti. Pero meron pa rin namang parkingan. Silipin natin yung ano. Silipin natin yung pares. Ayan o. Daming taba. Ayan, nandito po tayo guys sa Pasay ito Pasay City. Yung branch niya. So ayan guys, paki-like lang po ang ating live. Paki-like po. Maraming salamat. Paki-like and share. At paki-subscribe na rin kung nagustuhan niyo ang ating live. Ayan. Shoutout sa mga viewers natin. Shoutout guys. Shoutout sa ano natin, mga kababayan natin, OFW. Shoutout na sa mga kababayan natin, OFW, mga Filipino community natin dyan. Shoutout sa inyo. At shoutout sa mga kababayan natin, Luzon, Visayas, at Mindanao. So, ayan o. Meron silang mga tuloy-tuloy pa rin ang mga kumakain, guys. Ito yung mga kumakain, guys. Marami pa rin kumakain. Ito yung cashier natin. Ay nagbibigay ng liwanag para kung kaya ba ng sa bulsa na isang tao na nagtatrabaho sa travel or Tama. grab, tsaka mga ganyan-ganyan, etc. Hindi po, huwag po nyo pero sabi ko, di ba, tuloy-tuloy sa pagpas. Ngayon, ako lang po na sasabi po, WWatts, huwag mo pong anuhin na sabihin mo na tuloy-tuloy yung
pagbabash kasi po, kasi dyan ka nagsasako sa pagbabash ng tao. Pero, wag mo po ituloy. Hayaan mo sila. Kung anong mga video mo sa parisan mo, hayaan mo po sila. Kasi, ang parisan mo, dyan ka nabubuhay, tsaka dyan ka nagsimula. Salamat na lang tayo na isang hook na nawala na sa mundo, na Tama, nagturo tama. sa inyo. Nagturo sa iyo. Tapos, tinuruan sila, tinuruan kami. Kaya, yun, madam, sana, hayaan mo lang sila. Lumabas. Oo, Yung thank you. Oo. yung mga ibang vlogs, yung mga sinasabi ko sa mga ibang vlogger na, ay, ganun ba sila? Pag malaki na yung view nila ng isang tao, pero sa totoo lang, nagpapasalamat ako na nakita ako ng pamilya ko dito sa Diwata, Paris, Orlando. Shoutout mo. Shoutout mo family mo. Now, yung mama ko sa Sambuanga Sibugay, ate ko, kuya ko, lahat sa mga Morales family, Morales. Paro family, buhay pa po ako, di pa po ako nawawala. Nandito po Kuya Diwata. Ayan, panoorin niyo ako kay Isa pa, yung mga, sana po, magbigay po kayo ng follow kay TBR TV. Siya po ay isa pong vlogger ni Duwats, pero simple. Hindi yung basta-basta mag-vlog. thank you. Yan po siya, si TBR TV. Siguro, kanya-kanyang bakla relates po siya. Joke lang. Enjoy po kayo. Ito po, buhay pa po yung Paris ni Diwata. Hindi po nawawala. Tama. Oo, nandito pa Tapos, rin. nandito pa rin na anli lang tayo, anli saba, wali kanin na po. Pa rin, oo. Anli saba, ang anli soft drinks, wala na po yun. Kasi may ano po tayo dito na, Soft drinks lang, isa lang. hindi, meron po tayo mineral. Oo. Noong una is criminal, ngayon, mineral na. Tara, Ayan. kayo po, mga followers ni Diwata, Overload, sana po. Supportahan din natin yung... Yes. Ang Diwata kasi, nahuli na yung nag-scam sa kanya. Oo, Salamat no? po. Gusto na, okay na yung kaso, no? Okay na. Ay, sir. Salamat po, nahuli na talaga. Oo, yung no? nag-scam sa kanya. So, wala na. Erase na yan, no? Yes na. Yung mga mag-video si Diwats na ganyan, hayaan nyo na po kasi sa kanya lang po yun. Content lang na po niya yun na ipapakilala siya pero wala mo siyang ginawa na masama. Sa pagkain na is fresh at saka malinis. Yan po yung ano namin. Pero guys, don't forget, wag niyong anuhin, wag niyong walayan sa Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, ang KBR TV. Thank you. Wag niyo mawawala sa isip niyo. Ako po, si Richard, Richard. ang nagsasabi, pag hindi, pikit. Tama. Thank you. Ayan po, si Richard. Richard, dito yan, mga tao ni Diwata. Dito pa rin pala Richard, no? Dito pa rin yan. Dito pa rin siya. Reliever na lang daw siya, reliever. Tuloy-tuloy pa rin, Ang dami pa rin kumakain, eh. Hindi mga zero-zero talaga, Meron mga talaga. Ay, parang shoutout ka naman, I-shoutout mo naman yung page mo dyan. Wala din ako lang. Ito pala yung fake ko. Yung pigi na ano pera. Ano rin siya, yung madulas din? Dito rin? Ganon din siya? Bago lang. Oo, yung bago. Paano nyo nalaman? Na ako yun. Wala raw dito eh. Wala raw daw green eh. Yung pag ginanon mo. Hindi ka tulad ko naman. Oo, ganyan, no?
may pares, may mami din pala. May mami. Magkano sa mami niyo? Ano yung 130? So, ayan guys. Meron na rin sila dito free to wifi. Pre, may sabaw daw. Yun guys, yung panibago po ni Diwata, nakapasok na po tayo sa loob na po ng estante para di po maano po yung Oo. ano niya, yung sinasabi na may langaw, may ipis. Ay po, nakadito na po, naka-steady na po sa loob ng estante. Tama. Pumili na lang po kayo kung gusto nyo, mami with pare, tsaka may pare po tayo dito. Yan po, nasa loob na po lahat. Kasi, ano kasi nung last namin na ano, na nagbash, may isa kasi nagbabash. May langaw daw. Yun na po yung last nagbash, na pumila pa siya sa pares, tapos wala kang sabaw, may ipis na sa loob. Ano yun? Wala ba sa Wala pang sabaw. talagang Yes. naninira talaga. Yeah. Tapos ang nangyari, ang ginawa niya, sabi niya, ay wala, kasi ganito, ganyan, oh. Ngayon, sinusundan namin, papunta doon sa dulo na walang hanggan. Oo. Ngayon may nagkuhan sa amin na, kilala na yung pulis pala. Sabi, Pulis? Hayaan nyo na yung ano ka, hayaan nyo na yan. Yung pala, siguro, inutusan siya ng pulis. Pero hindi namin kilala yung pulis na yun. Para setup Yes. Kasi gusto niya sirain si Diwats. No problem. Sabi namin, Diwats is tuloy-tuloy yung servisyo sa ibang tao. Kasi hindi naman lahat na nakakain sa halagang 50 kulang pa. Oo. Isang kanin, tapos ano lang yan, isang sabaw, or pero itong Diwata Paris Overload is the best. Sige. Because Diwata is the best. Hindi naman sa buong Pilipinas, dito lang po sa Pasay. Si Diwata kasi, kung saan siya nanggaling, doon din siya tumulong din sa kapwa-tao. Kaya lahat po tayo, mga Pilipino, kailangan po natin suportahan ang isang tao kung walang-wala, tulungan po natin. Hindi natin pwedeng sirain. 'Di ba? Kayo po ay may mga negosyo o walang negosyo. Hindi naman nangangialam si Diwata, 'di ba? Ito lang, isang empleyado ni Diwata, masakit po sa amin. Masakit po sa akin. Kasi po ginawa nyo si Diwata ng ganyan na may mga bisyo, pero hindi nyo alam. Hindi nyo alam kung ano ang pinagdaanan ng Diwata, Pares Overload. Kaya, wag muna kayo mag-judgmental. Kasi, kung mag-judge kayo, sarili nyo lang ang ginajudge nyo. Kaya, di ba, sinasabi ko na, nung una pa lang, nung paglipat namin dito, pag-inggit kayo, pikit. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kayo, may bahay kayo, may bubong kayo, may TV kayo, may ref kayo. Si Diwata nasa tulay. Kaya ang ginagawa ko sa inyo, tulungan na lang natin ang isang taong walang-wala. Kasi syempre, sa totoo lang si Madam Diwata, hindi ko sinabi na walang pinag-aralan. May pinag-aralan pero hindi lang masyado nakatapos. Pero magaling sa negosyo, sa business. Pero pag kayo, na may pinag-aralan kayo, tapos, yun lang ang sinasabi, di ba? Paulit-ulit na lang tayo. Naiinggit, inggit talaga kayo. Di ba? Pero eto, ngayon nakikita nyo na, sabihin ko lang na approve o hindi approve. Ito po, ang Diwata ngayon. Sorry. Umalis ka na. Kasi mag-ano pa ako, kumanta ka pa ako. Ito po yung ito yung pagbabago ni ang parisan ni Diwata. Ang sinasabi nila na madumi yung pagkapaligiran, ganyan, may langaw, may mga etc. O ngayon,
Kaya sinasabi ko sa inyo, grabe naman kayo. Sana yung mga ano kayo, kung matino kayong vlogger. Ano, vlogger or ano, wag nyo nang intindi ng isang tao. Mag-vlog kayo na mag-vlog. Wag nyo mangialam. Kasi hindi naman kayo pinakailaman ni Diwata, di ba? Sana tumigil na kayo. Kasi si Diwata is nagba-vlog lang 'yan para sa sarili niya, hindi para sa ibang tao. Para kayo, 'di ba? Sinasabi pag-inggit, pikit, 'di ba? Oh. Ito na, malinis na Baka sabihin nyo ito po yun may langaw ba? Ate, may langaw bang nakadapo? Wala 'di ba? Wala, 'di ba? Kasi may kumakain kasi dito nung una na kumain pa lang, may langaw na. Sana all. Ito only rice lang po tayo at saka only sabaw pero wala tayong only soft drinks. Kaya kayo po, sana po, supportahan po natin si Diwata kasi po, si Diwata po na nagsisimula ng budget kung paano ka magsisimula. Ikaw isang Grab, ikaw isang taxi driver, motor driver, ganyan. Ang dapat lang talaga, dito na kayo sa Diwata, Forest Overload. 100 pesos. Kaso lang kasi nagbago yung price, pero kaya na sa bulsa. Hindi na mabigat. 'Di ba? Ang Diwata is hindi natin pwedeng kalimutan. Kasi ako, mga ibang kasama ko na nawala na ngayon na umuwi ng probinsya, si Diwata ang tumulong. Kaya nagpapasalamat ko kay Madam Diwata na lahat ng mga walang trabaho, walang pinag-aralan, nagtambay lang sa gilid, tinulungan. Sana po, suportahan po natin si Diwata. Kasi po, si Madam Diwata is may puso rin na tumulong sa kapwa-tao. Kaya kayong mga basher or not basher, sana tigilin nyo na si Diwata. Panegosyo na lang kayo. I love you. Salamat, Richard. Salamat. Napaiyak na yung ating in-interview. Paiyak na si Richard. Naging maramdamin siya, mga kababayan. Ha? Iyakin niya si Richard. Oo, yakin. Mabilis. Kaya pag na kayo. Mga kababayan. Ayan, shoutout kay Sita Dorita. Lucky. Shoutout sa dyan, Lucky Harada Vlog. Supportahan po natin si Lucky. Hi, Lucky. Nasa ka pa rin ba? Sa Hong Kong ba to? Sa Hong Kong ka ba dati? Shoutout sa dyan, Lucky. Ayan. Shoutout. Thank you for watching. Paki-like lang po at paki-support naman po ang ating page, KBR TV Official. At saka yung ating YouTube channel, KBR TV. Ayan. Na lang guys, pa-like na lang at paki-subscribe, share para updated naman yung ating mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na sa abroad, yung mga kababayan natin, OFW. Shoutout sa inyo guys. Ayan. So, ayan. Yeah, kain ka lang.
lumabas muna tayo guys dito sa lumabas muna tayo dito sa may parking. So, dito tayo guys. So, ito meron tayong kausapin dito. Richard. Richard, Yes po. ano yung ating update dito? Ang update po natin dito sa parasan din po ni Diwata is okay naman po siya. Wala naman po siyang wala naman po siyang ibang mga ginagalaw. Kasi ito po siya. Ngayon, ako po ay isa pa rin empleyado ni Diwata. Ngayon, titingnan po natin kung saan ang Diwata Pares. Kasi ang dami-dami talaga sinasabi na may sa may tulay, sa may MOA. Ngayon po, ito po. Ito po si Diwata, kahit pangit ang mukha pa rin niya. Charot. Kaya po, ito po yung Pares ni Diwata na sinasabi nila na laos. Ang sinasabi ng mga tao is laos. Sila po yung laos, hindi si Diwats. 'Di ba? Kasi po mahirap po kasi na sinasabi natin si Diwata is laos, nandito pa rin, communication pa rin. Tapos ito, ngayon, bubuksan natin at saka pasukin natin ang Diwata Pares Overload. Kaya ito po, ang pagbabago ng Diwata Pares Overload. KBR TV, pasok. Ito po nakikita nyo po na nasa loob na po ng istante ng pagkain ng Diwata Pares. Hindi lang siya pares, marami na po siya mga menu. May dinuguan, may paksiw bangus, at saka may lechon kawali, inasal, tsaka hindi pa rin mawawala yung longganisa. Longganisa Pares ni Diwata. At saka yung gulay, may bago rin. At saka yung inihaw. Liempo. Tapos at saka dinakdakan ng Pares ni Diwata. Para hindi po mawawala po natin na may adobo pa rin tayo. Pero hindi po yun na araw-araw na ginagawa. Rotation po ang pagluluto po dito sa Pares ni Diwata. Yen na yen. Kung gusto niyo po yun ng saging, meron po tayo dito. Pero kaso lang, maliliit kasi siya. 50 pesos o 20. Di ko lang po alam kung magkano ang benta ng mga cashier natin. Ngayon, ito po. Pero ang sabaw ni Diwata is the best. Delicious. Hindi ako nagmamayabang, totoo po 'yan. Ang sabaw ni Diwata is the best. Kung saan siya nanggaling, doon pa rin siya. Kaya ito guys, ito po yan, ito po yung yung mga bago. Na nyo lang kasi nakikita nyo yung mga bandira. May birthday kasi. Pag may birthday sa mga empleyado niya is nagbibigay siya ng happiness. Ganyan si Diwats. Ito po, ano po kayo? Nakikita nyo po, di ba? Malinis. May langaw. Kung may langaw, mga basher, magdala kayo. Kung wala kayong dala, sorry kalayo. Ito po, Ito, yung dating ni Diwats, na gusto talaga niyang gawin na shumai or ibang menu. Ito po yun. Pero kaso lang, syempre, at saka, yes. Ito po, tingnan po natin ang sabaw ni Diwats. O, di ba? Ganun pa rin. Yang na yang pa rin yung sabaw ni Diwata. Kaya, ang gagawin po natin, sa lahat po ng mga customer, sa mga basher, sana tigilan nyo na.
lapit pa rin kayo. Alam ko na lumalapit pa rin kayo. Kumakain pa rin kay Kadiwata kasi wala na kayo ilagay sa bulsa. Kaya kayo, tigil-tigilan nyo na. Kaya shout out po sa mga nanonood at saka mga basher ni Diwata. Ako po si Richard Morales, Paro, ang nagsasabi, pag-inggit, pikit. Pero, huwag niyong kalimutan, follow, share, and like, KBR TV. Ingat po kayo. I love you. Welcome 2026. Thank you, Richard. Salamat sa mensahe mo, Richard. Ayan, Richard. Ano? Anak mo to? Ayan po guys. Ayan po ang sitwasyon dito. So, konti na lang po. Konti na lang ang parking yan. Saan? Sa kulay. Bagong sa tulay? Meron doon? Mamaya. Marami kailangan natin yung attraction nila. Iano ko sa'yo. Marami views yan. Kaya ako mag-ano. Malayo? Diyan lang. Diba? Ano to? Kaya lakarin? SIS. Tapos, Kaya lakarin? kailangan lakarin. Pero pag may motor ka, ano lang Wala. ka? Walang motor. Hindi, maglakad na lang tayo. Kaya ba? Hindi, dyan lang. Kung kaya mo maglakad. Saka sa isa pa, makita ko sa'yo kung saan nakatira si Bilan. Ay, oo. Nakita ko na yun. Dati. Sa ilalim. Kung saan, pero may bago pa siya. Saan doon ang kainan?
Ayun guys, pupunta muna tayo doon sa tulay sa dating tirahan ni Diwata. So, babagpasin natin. Samahan tayo ni Richard. Ng basher. Kasi tanong talaga na isipin mo na sa loob ng parang siguro ng iskatan mo. Oo. Eh ano niya, patuwa pa na sa CR, binidyohan niya. Kuya, bakit ka nag-video ng ganyan? Hindi ang content mo, sisiraan mo. Hop. Ginasag talaga namin, inano talaga namin. Kuya, magkano bang binayad sa'yo ng Buti na halata nyo. Oo, pinabayan ka, inano namin. Hindi naman kayo mag-vlog sa Paris Diwata, pero exclusive na yun eh. CR at sa likod, nagluluto. Bakit nag-video pa kayo? Diba? Oo. Nandito tayo sa chat room ng Jessa, yes. Museum, sino. Mamaya, pagdating natin sa may DSA, sa Pinado, muna tayo magsimula. Ayan guys, pupuntahan natin yung dating ni Diwata, yung tirahan. Meron daw siyang pwesto ron eh. May ano pa ako sa'yo, para maano yung ano mo, may ano kasi kami dyan, may Amerikano kasi dyan, na lumpo na siya, na maging nagtulong. Bibigay tulong? Oo, naging na siya ng tulong. Gihingi? Oo, para makauwi siya sa Amerika. Pero magaling siya magsalita, kasi si Ka-Idol, nabigyan ko rin ng hindi ko lang alam si Ka-Idol, yan nagpapakita sa akin, pero nakita ko sa video niya, nung na-interview ko tong Amerikano na to, Bakit nandito siya, hindi nakauwi? hindi ako kasi nandun na sa nung sinalayan sila ng kondo, pinakabayad. So, naman, kaya hininga naman na tulong. Itong si Ka-Idol. Eh, si Ka-Idol kasi ang focus niya si Fiona. Nasaan si Fiona ngayon? Ano to? At Shabu. Nagsasabro. Hindi kasi alam niya, hindi kasi alam ni Ka-Idol na nag-Shabu. Sinigyan niya ng 2,000. Ganyan. Di ba, malakas pa yun eh. Malakas niya si Fiona. Tapos samantalang na-interview niya, na hindi na makakalakad, hindi pa niya hindi na bibigyan. Kita ko yung video. Sabi ko, pag makita ko talaga sabi ko, pag makita kita Ka-Idol, ako, sorry ka na lang. Sige, si Fiona, puro ka lang Fiona. Hindi mo alam kung anong niya, tapos. Ano siya pinili, yung kasama ko rin sa kusina. Saan siya? Nakita mo na yun eh. Dito siya? Oo, nandito siya naman. Nakita mo na yun. Nag-vlog na, pero hindi na siya masyado nakasalita. Ako lang kasi masyado nagsasalita. Nandiyan siya kasi sa tulad siya. Siya nagpagkakay. Tapos ito ng pagsabi natin, ito na. Start na tayo. Lapit na. Ha? Lapit na. Basta pagtawid natin dyan. Sisi natin.
itawid natin doon sa may start. Ako nang paalaman. Hindi ko na Philippine Senate. Papasok tayo dyan? Yan. Mag-ano ka muna. Yes po. Okay. Hi. Hello po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ipapakita ko na po sa inyo yung ang pagbabalik ng Diwata Pares Overload dito po sa Senado. Kaya po, puntahan natin para makita ninyo kung ano po yung sitwasyon. May kumakain pa ba o wala. Kaya po, puntahan po natin. Kala. Ito po yung dati po yung yung Senado po ito na nagtitrabaho si Diwata bilang isang empleyado, tagaluto, tagatinda ng sigarilyo. Yes, dito po. Tsaka, meron pa po siyang mga area na nakita namin. Kung hindi pa yan natayuan ng DPWH na yung mga COVID, nandyan din si Diwats.